Magandang gabi mga kaspero. For today's vlog, magna-night dive tayo. At saka mga kaspero, i-share ko lang sa inyo ang ginagamit kong pana. At dagdag kaalaman dito sa ating mga night dives pero so yung gamit ko, handmade lang namin to, gawa lang. So bali yung sit up pala nito mga kaspero is breakaway sit up. Kung nakikita nyo itong tali, ayan, diretso na to dito sa shaft mga kaspero, itong shaft. Tapos itong tali, diretso na to sa buoy. So kaya po isinishare sa inyo ito kasi karamihan sa atin na mga night dives pero nakakahuli ng malaking isda like GT. So sobrang lakas nun. So kaya kailangan talaga natin na naka-breakaway sit up para pag napana natin yung malaking isda, hahayaan lang natin to, itong tali na to. So hihilahin lang to na may buya. So yung hahabulin mo na lang is yung buya, mahahawakan mo. Kasi nakikita ko po sa ibang night dives pero natin na yung gamit nilang night dive ay halos yung tali mga 2 dipa lang. So tapos naka-attach pa dito sa pana o spare gun. So pagpapana sila ng malaki, tapos malalim yung sinisisid nila, tapos hindi ma-stone shot o masintido yung isda, magkipaghilahan pa sila sa ilalim. Kasi kung hindi nila pipersahin o hilahin, mabibitawan nila yung pana. So dala yung pana nila. So goodbye pana, yung sinasabi nga. Kaya the best talaga sa night dive, lalo na sa mga night dives pero na malalim sumisid. Tingnan natin mga 10 meters. 10 meters ay nasa nasa 6 na dipa. So malalaki talaga yung isda na may encounter, kaya best sit up ng night spare gun sa mga malalalim sumisid sa gabi is breakaway sit up. Yan. So tingnan nyo itong video mga kaspero. Video ko to. Nakahuli ako ng giant trevally. So ang lalim siguro nun, halos doon kasi ako namana ng day dive. Kaya siguro mga 24-25 meters ang lalim nun, pero hindi pa ako masyadong umabot sa ilalim. Yung tali ko 30 meters. So tingnan nyo na lang sa video ko mga kaspero.
So, ito na mga kaspero. Ayan, nagpailaw na ako mga 10 meters siguro. Nagpailaw na ako at ayun, nakita ko na yung yellow spotted na trevally. Ayan, ang laki at ang haba mga kaspero, tingnan nyo. So, hindi ko pa sinagad yung ilalim niyan. Sobrang lalim yan, ayun. Pinana ko na. Tingnan nyo yung tali mga kaspero. Kaya, ang ganda talaga tingnan pag breakaway. Ayan, binitawan ko na. Pana lang yung bitbit ko pataas. Tapos inilawan ko lang yung tali ko. At hanggang doon sa may buya mga kaspero. Ayan, nakikita nyo yung buya ko sa taas. Ayan. So, hinila lang yan ng yellow spotted trevally. Ayan, hinila. Ayan, tapos hinawakan ko na lang. Ayun. So, napakaganda ng setup pag breakaway. Pag malaking isda yung pinapana natin. Ayan, habang hinihila ko siya sa taas, hindi ko muna pinipersa. Kasi yung shaft natin is maliit lang. Tapos yung flapper is gawa lang din. Kaya baka makawala. Kaya dinadahan-dahan natin para manghina yung isda at madala natin pa angat mga kaspero. So ayan, binibilisan ko na yung pag-angat kasi nanghihina na siya. Yan, at sa wakas malapit na mga kaspero. Yan, nakikita nyo na yung yellow spotted natin na trevally. Ang haba nito. So, mga 5 kilo to mga kaspero. 5 kilo, kaya malaki na rin. At saka mahirap na rin tong makipaghilahan sa ilalim. Pero pag sa taas, okay lang. So, ayan. Nadali natin itong yellow spotted na 5 kilo. Kaya masarap sa pakiramdam ng nakadali nito sa night dive. Ayan. So shoutout sa mga night dive hunters natin dyan na mamaw din sumisid at saka mamaw rin yung mga nadadali. At ito mga kaspero, nung tumabi na tayo, may nakita kaming sea snake or walo-walo tawagin. So hindi namin alam kung anong dahilan nito, bakit tumabi sila. Buti nga hindi namin naapakan nung pag-angat namin ng bangka. So nandyan lang siya sa tabing dagat. So hinayaan lang namin sila para hindi sila mabulabog. Ayan mga kaspero. Ang laki ng walo-walo niyan, tsaka ang haba. So dito na lang nagtatapos ang ating night spear